Hi guys! Good morning! And for today's video po, ipapakita ko sa inyo yung pag-aasikaso namin ng report of birth ng anak ng kabatchmate ko po nung high school. At dala-dala nga din po pala namin ni Baby yung storybook na favorite niya. At grabe din talaga yung pinagdadaanan namin ni Baby kapag nasa bus kami, lalo na yung driver, pahintuhin to yung pagdadrive, yung malakas magpreno kasi ang lakas makahilo. Kaya nga to yung babiyahe kami, lagi na ako may dalang extra damit at plastic. Minsan kasi kahit may plastic na, ayaw din dun sumuka ni Baby, gusto niya yung sa malawak siyang sumusuka, yung nasusukahan niya ako. <laughs> Kaya maliban po sa body bag ko, ay meron din akong backpack para sa mga gamit ni baby. At ayan nga, naglilikot na siya. nag start na kasi siya mahilo. At kung may mga suggestion kayo para makaiwas sa paghihilo si baby, yung mga patches na nilalagay. Kung pwede po siyang pang 2 years old, pa-comment down below naman po. Thank you! ayan na eto na. Naglulunok-lunok na siya ng lawa niya. Minsan kasi pinipigilan niya din yung suka niya eh. At pinahiga ko na nga siya sa akin. Tapos habang nakahiga nga siya, hindi siya nagsabi na susuka siya. Kaya sumuka na siya sa damit niya. Kaya ayan, pagbaba namin ng bus, iba na yung damit niya. <laughs> Papunta na po pala kami dun sa my office kung saan magpapanotarize ng mga documents. Kasi ang unang step po sa report of birth, kailangan ipanotarize niyo po yung birth certificate ng bata. At kung citizen naman po yung bata dito sa Taiwan, ay kailangan ipanotarize din yung household. Five copies nga po pala each document. One hour nga po pala mag-aantay para makuha yung documents na kailangan namin. Dito na muna kami tumambay sa may family mart sa baba doon ng office. At ayan nga, si baby gustong sumakay doon sa stroller ng baby. Sabi ko nga sa kabatchmate ko, ulit talaga ng mundo. Dito pa kami nakita. Nakakatuwa lang kasi dahil sa pagbablog ko, nagchat sa akin kung paano nga yung process dito sa Taiwan. Kaya ayun, sinurge ko yung Facebook niya, Una niya nga palang pinaasikaso sa akin na yung Taiwan maternity niya na benefits. And thanks God nga kasi naging successful yung pag-asikaso ko din ng papers niya for maternity benefits dito sa Taiwan. Tapos nasa taxi na nga po pala kami. Pupunta nga po pala kami dun sa may mofa kasi papa-authenticate na namin yung notarized na document. At kanina nga sa Family Mart, ang daming nakain ni Baby na kanin yung triangle na kanin sa 7-Eleven kasi favorite niya yun. Ayun, ang daming niyang sinuka. Kaya yung suot niya ng damit na yan ay kay Baby. Nandito na nga po pala kami sa Mo. Mofa. Tapos ayun, kumuha na ng form. Tapos dati nga, kasi yung process ko dati ay kailangan ipapotocopy lahat ng documents. Ngayon pala, hindi na. Kung ano lang yung pinanotarize nyo doon, ayun na ipapasa nyo. Wala nang extra copy for MOFA. Ang kailangan na lang po pala ay back-to-back -back copy ng ARC nyo and then yung mga documents na panotarized tas ay nag na kami ng number namin. tas dyan nga po pala kukuha ng number after kumpleto na lahat ng documents na ipapasa nyo dyan. Ang bayad nga po pala kapag original yung documents ay 400. Kapag photocopy naman ay 200. Kapag expedite naman po ay one day makukuha nyo na. Kapag regular day naman na processing ay two days nyo pong kailangan antayin. After nga po pala magpasa ng mga documents ay magbabayad na kayo dun sa cashier. Tapos piliin nyo na lang yung ano, yung regular kasi isang araw lang naman yung pagitan sa expedite at regular. Wala lang. Suggest ko lang naman po. <laughs> After nga po pala sa MOFA ay naglakad lang kami papunta dito sa My Mai Taipei Main Station. Around 15 minutes po yung nalakad namin. Pagdating nga po namin ng Taipei Main Station ay nagising na rin tong si Jadeline tapos sinanapan nga namin siya ng damit. Ayan ay, lang nakita namin kaya binilang ko na siya ng damit na ganyan kasi nga ang lamig ng panahon dito tapos naka-crop top siya. At na rin pala yung batchmate ko na si Ruby. Thank you Ruby for this day. At kami ni Baby ay pauwi na rin at siya na nga nagtatap ng top card ko kapag bumabiyahe kaming dalawa. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow our Facebook page po. Bye bye!